tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. My boss, my lover. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Matagal na akong sumusubaybay sa inyong programa. At ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob para magbahagi ng sariling kwento. Dahil kadalasan, ipinagdarasal ko na lamang sa simbahan at sinusolo ang mga problema ko. Natatakot kasi ako na mahusgahan ng ibang tao. Madali kasi akong maapektuhan. At sa pagkakataong ito, gusto ko sanang makahingi ng payo. Itago niyo na lang ako sa pangalang Joy. Mula sa Naga City. At ito, ang aking secret file. Meron akong long time boyfriend. Pero nitong Pebrero lamang, umalis ang boyfriend ko papuntang Maynila. Dahil doon siya na-assign para magtrabaho. Sa totoo lang, ayaw ko sanang umalis siya. Ayokong malayo sa kanya. Dahil nasanay na ako, nakasama siya sa bahay. Kaya kahit masakit at labag sa loob ko, wala na akong nagawa kundi pumayag na lamang. Nilibang ko ang sarili ko. Buti na lang, nandyan ang mga katrabaho ko. March 16. Nagyaya ang mga katrabaho ko na magpunta sa bar. Yung boss ko, na matagal ko nang kilala, about 7 years na, nag-chat sa akin. At ang sabi niya, sumama raw ako. Mag-inom daw kami. And since malapit lang naman ang bar sa inuuwian ko, pumunta ako. Pagdating sa bar, nandoon ang mga katrabaho ko, kasama ang mga asawa nila. Ako lang ang walang partner. Pati si boss, hindi kasama ang asawa. Buti na lang din, libre lahat ni boss. Walang gastos. Kaya enjoy lang ako na enjoy sa moment na yon. Bandang 12:00, lasing na ang karamihan. Tipsy na rin si boss. Then sinabihan ako ng katrabaho ko na sumabay na lang daw ako kay boss pauwi. Dahil madadaanan naman daw ni boss ang bahay ko.
Well, sanay naman akong sumasabay sa kanya pag may inuman. At nang sumakay na nga ako sa sasakyan ni boss habang pauwi, naramdaman ko na hinawakan ni boss ang hita ko. Pinagsawalang bahala ko ito dahil baka aksidente lang, sabi ko sa isip ko. Magkatabi kasi kami sa sasakyan. Pero nung sinabi ko na kay boss na bahay ko na to para pahintuin siya, ay hindi siya huminto. Dire-diretso pa rin siya sa pagmamaneho. Paulit-ulit ko siyang sinasabihan pero hindi siya sumasagot. Hanggang sa nakarating kami sa tapat ng isang hotel. Gulat na gulat ako. Sabi ko sa kanya, "Boss, anong ginagawa natin dito? Kailangan ko na umuwi, uwi na ako." Para bang di niya ako naririnig. Bumaba siya at pumasok sa loob ng hotel. Ako naman bumaba, tumayo sa gilid ng kalsada. Umaasa na merong tricycle na daraan. Pero wala. Bigo ako. Binalikan niya ako sa kinatatayuan ko at hinila papasok ng sasakyan. Sabi niya, ihahatid niya raw ako. Pero sa halip, pumasok kami sa hotel. Sa loob ng kwarto, naupo ako sa upuan. Pilit niya akong hinila. Sabi niya, pahinga lang tayo. Then pumasok siya ng banyo. Pagkalabas niya ng banyo, wala nang suot si boss. Ako naman, nag-cellphone lang. Patay mali siya. Pero bigla niya akong hinila papunta sa kama. Sabi ko ayaw ko. Pero hindi siya tumigil. Kahit anong piglas ko, hindi ako makaalis. At sa huli, may nangyari sa amin. Habang magkatabi kami sa kama, sinabi niya na matagal na daw niyang dapat ginawa to. Dahil mas matagal daw kaming magkakilala kesa sa asawa niya. Sabi ko sa kanya mali ang ginagawa namin. Pero ang sagot niya sa akin, wala naman akong pakialam kung malaman pa niya. Mas ikaw ang gusto ko. Sa pagkakataong yun, gusto ko nang umalis. Pero natulog na lang siya. Ako naman, naiyak na lang. Gulat na gulat sa mga nangyari. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kinabukasan, hinatid niya ako sa bahay. Hindi ako pumasok ng 1 linggo sa trabaho dahil sa trauma o pagkalito sa mga nangyari. Gusto ko nang umalis pero naiisip ko na napakahirap maganap ng trabaho. So nagdesisyon ako na bumalik sa trabaho. At ang gagawin ko na lamang ay umiwas kay boss. Isang araw, nagkasama kami ni boss. Papunta ng bangko para magdeposito ng tseke. Tahimik lang ako. Maya-maya pa umimik siya at ang sabi niya ay, akala ko iiwan mo na ako. Takot na takot ako sa ginawa ko. Hindi ko kayang sirain ang buhay mo. Hindi ako nakasagot. Pagbalik namin sa opisina, tahimik pa rin ako. Kinabukasan, kami na naman ang magkasama. Inutusan niya ako na magbangko.
Kami na naman ang magkasama papunta ng bangko. Akala ko hihinto na kami pagdating sa tapat ng bangko pero tuloy-tuloy pa rin siya sa pagmamaneho. Dinala niya ako sa hotel. Sa pangalawang pagkakataon. Kahit sinabi kong ayoko, napilit pa rin niya ako. Hindi ko alam DJ Rocky at DJ Jello, pero mukhang nagugustuhan ko na ang nangyayari sa amin ni boss. At habang patuloy na nagkikita kami ng palihim ni boss, naroon pa rin ang communication namin ng boyfriend ko. Isang araw tinanong ko siya, kailan ba kami magpapakasal dahil ang tagal na naming magkarelasyon. Ang sagot niya sa akin, wala pa raw siyang pera at may kapatid pa siyang pinapaaral. DJ Rocky at DJ Jello, 10 taon na kaming magkasintahan. Pakiramdam ko, wala pa rin siyang balak bumuo ng pamilya. Kasama ko. Dito na ako nag-isip ng malalim. At nakabuo ako ng desisyon na kailanman hindi ko akalaing gagawin ko. Bago ko isagawa ang desisyon na yon, nakipag-usap muna ako kay mama. Sa kanya ko inilabas ang sama ng loob ko sa boyfriend ko. Umiyak ako sa kanya. Pilit niya akong pinatatahan. At ang sabi niya sa akin, kung mahal daw talaga ako ng boyfriend ko, matagal na itong gumawa ng paraan para maikasal kami. Niyakap ko siya ng mahigpit. Kinabukasan, minessage ko ang boyfriend ko. Sabi ko sa kanya, mahirap mang gawin to pero kailangan. Alam mo ba na nagpaparinig na ang pamilya ko? Hinahanapan na nila ako ng anak. Kung pera ang issue mo, dahil hindi tayo pwedeng magpakasal, siguro oras na para sabihin ko sa'yo na hindi na ako makapaghintay. Sampung taon, ni isang beses, hindi mo ako ipinakilala sa pamilya mo. Ang lagi mong dahilan sa akin, masikip sa tinutuluyan ninyo. Wala tayong matutulugan. Kaya tinatanong kita, bakit hindi mo ako maipakilala sa pamilya mo? At ang laging sagot mo ay, hindi ako magiging komportable. Sinubukan kitang intindihin na malaki ang responsibilidad mo sa pamilya mo. Pero paano ako? Habang buhay na lang ba akong maghihintay?
Kaya pasensya ka na kung bibitaw na ako. Minahal kita ng totoo. Paalam. Pagka-send ko ng mensaheng yun ay binlock ko ang boyfriend ko sa lahat ng social media accounts ko. At habang nagaganap ang lahat ng yun, nakakausap ko pa rin ang boss ko. Tuloy-tuloy pa rin ang relasyon na meron kami. Minsan, naiisip ko na gusto ko nang makawala sa boss ko. Pero hindi ko alam kung paano ako makakaalis. Kasi bawat oras nakabantay siya. Ilang oras lang ako lumabas, tumatawag na siya at hinahanap ako. At sa totoo lang, pamilyadong tao ang boss ko. Kahit na pa sabihin niya sa akin na wala siyang pakialam kung malaman ito ng misis niya, natatakot pa rin ako. Pero maayos naman siyang kasama. Maganda ang bahay niya. May sasakyan. Maraming pera. Pero parang may kulang. Parang may mali. At hindi ko maiwasan na mag-isip kung may kulang sa akin. O kung nasaan ang kulang. Kung ano ang mali. At paano ko ito maitatama. Gusto ko sana ng payo. Maraming salamat sa pagbabasa ninyo. Muli, ako si Joy. At ito, ang aking Secret File.